So nakikita ko po dito Hindi si Ma'am Josephine. Good evening, Ma'am. Si Ma'am Marvie, always. Hindi nasasawang makasama tayo gabi-gabi. Si Ma'am Jennifer, nakita ko din kanina. Uh, hello, Sir Christopher. Welcome po. So um ako po ba'y naririnig ng maayos at malinaw po ba yung video? Pakitype naman po number one kung malinaw po ang video ka boses one. Wow, no. thank you so much, Miss Kat. Okay, number one. Okay, very good. So thank you so much po. Um, lahat po ba ay nakapaghapunan na? Nakapaghapunan na po ba? Okay, thank you. Ano po yung mga, um, ano po yung dinner niyo po? Pakitank naman po. At kami po imagine medyo nagugutom na dito. Um, by the way, we are located here uh, in Portside Dera, Dubai. So, 5 p.m. pa lang po dito. Ayan. So, again, um, thank you so much po for attending our webinar. So, before we start, um, we will have a few rules muna, no? Uh, by the way, again, my name is Jennifer. Isa ako sa mga consultants here at JBG. And um, as what well I've said, uh, located kami ngayon dito sa Dera, Dubai. Um, let's see. So let's have some rules po first. So i-mute im po muna namin kayo. And uh, yung video po naman po is optional. So you can turn on your video. Sa mga shy type naman, pwede yung uh, turn off muna. Ayan. So next would be, um, later on, after discussion, so maya-maya ipapakilala ko po yung speaker natin. So after the presentation, magkakaroon tayo ng konting discussion. So kung may mga katanungan kayo habang uh, ongoing presentation, isulat niyo po muna or ilagay niyo po muna sa phone. And then after that, magkakaroon tayo ng konting question and answer. Okay po ba yan? Alright. So next would be um, respecting other participants' opinion. As always naman po, no? And uh, what else? Ah, uh, by the way, patype naman po pala kung saang bansa kayo ngayon or kung saang lugar po kayo ngayon. So, yung iba po dito, sila ma'am Josephine, is sa Hong Kong po kayo, ma'am, ano? Hong Kong, okay. Jabal Pond, alright. Kung nasa Pilipinas naman kayo, saan banda sa Pilipinas po? Ma'am Jade, Philippines. Hong Kong, okay. marami din. Okay. Now, um, another question po is, saan nyo po pala sa mga, sa mga first-timer po natin, paano nyo po nalaman ang JVG at paano nyo po nalaman itong webinar po natin? So, it's either sa TikTok or sa Facebook or, may kakilala kayong nag-inform uh, nag sa inyo. FB, TikTok, okay. Oh, marami po pala mga taga-TikTok dito. Okay, welcome po. Uh, thank you sa pag-attend po. All right. Now, before Hello. we start, uh, ipapakilala ko po muna ang ating speaker. So, our speaker, um, matagal na yung experience niya sa industry na to. So, marami na rin siya, maya may ikukwento niya, marami na rin siya napaalis na mga kababayan natin mostly sa iba't ibang bansa sa Europa. No? So, uh, he's also He is the chief in our company. So, name po niya is the uh, initial po na ating company, Mr. Joel Vendilla Galvan. And uh, later on, marami tayong matututunan not only sa mga opportunity na meron tayo sa Europa, but more on life itself. Shout out. So, of course, lahat tayo nandito para lahat tayo may kanya-kanyang goals, ano? So, i-remind e, tayo later on, bakit nga ba tayo nag um bakit kaya nga, nga ba tayo sumusubok ang hirap magtagalog nang diretso <laughs> ayan so without further ado ipapakilala ko na po ang ating uh, CEO and founder of JBG Mr. Uh, Joel Bendia Galvan okay all right so ayan thank you so much po Ma'am Jen no huh, for uh uh introduction no napakilala na ako ni Ma'am Jen po ninyo so hindi na siguro ako magpakilala <laughs> so anyway uh, uh ang gagawin po natin right now is uh, again sa mga first timer I welcome you and uh, I wish na magkaroon po at uh, maging uh, productive po yung ating pag-uusap right now no so I wish po na makapagbigay po kami sa inyo ng counting information in the same time ay uh, makapagbigay po kami sa inyo ng opportunity all right And uh, once again po no ang gagawin po natin right now katulad po ng sabi ko lagi wala tayong ibang gagawin makinig lang po muna tayo no at uh, uh later on po tama po yung sinabi ni Ma'am Jennifer nyo kanina kung mayroon po kayong mga katanungan or any uh, violent reaction sa ating pag-uusapan right now ay uh, atin po 'yan pag-uusapan after ng ating webinar All right, so ang trabaho po natin ngayon is ipakita po sa inyo yung mga opportunity, no? Kung saan sa abroad at saan sa Europe yung ating mga available na job right now. All right? Ang trabaho po namin ay uh, ipakita po sa inyo at the end of the day kayo po ang mag decide kung uh, kayo po ay mag ng inyong application. All right? So once again po, uh, relax and uh, please uh take note kung mayroon po kayong gustong itanong along the way kasi nga, right now Imu-mute po muna namin kayo at in the same time ay ako muna ang magsasalita para release dire-diretso po yung ating webinar no at uh, hindi ko rin po maistorbo ang inyong mga oras kasi I do believe na marami po sa inyo diyan ay medyo late na lalong-lalo na yung mga nasa Pilipinas at uh, yung mga nasa Taiwan, Hong Kong and other part of Asia no so yan po kaya uh, I will be uh, trying my best na i-shortcut po at uh, alam niyo yan, mapamigsiin lang yung ating webinar. All right, so let me share my screen para makapagsimula na po tayo. Bago ako magsimula, by the way, nakikita po ba ninyo yung aking screen? No? So loud and clear po ba yung aking boses? type naman po ang number one dyan sa ating chat box kung ako po ay loud and clear. Nakikita po ba yung aking boses? All right, kasi for sure kung wala po, hindi ako ako naririnig, at naririnig ako ng iba. So ibig sabihin po nito, hindi po sa akin ang problema. Alright, si Vanjie sa TikTok, si TikTok din. No? Si Ma'am Josephine, number one. Si Franklin, si Jamilin, si Lilit si Myra. No? So narinig daw po ako nila. Alright, so anyway, ang pag-uusapan po natin right now is about opportunity papuntang Europa po. No? Ipapakita ko po sa inyo kung saan bansa mayroon pong ino-offer si GBG. Ano po ang mga trabaho, Magkano ang inyong possible nakikitain, ilang months ang magiging process, no? At ano pa ang magiging benefits na pwede ninyo makuha kapag kayo po ay nag person ng inyong application. All right, so once again, welcome and thank you for joining. Once again po hingin po namin ang counting uh, pabor po sa inyo na kung pwede, pakibigay po sa amin ang inyong mga full name, mobile number, as much as possible po, yung mga WhatsApp number po ninyo. Yung age, yung highest education po natin, work experience no? Current location at kung sino po ang mga nag-invite po sa inyo. Ang purpose po nito ng data na binihingi po namin sa inyo is yung pag mayroon pong ano, uh, pag hindi niyo po ito nagustuhan, yung atin na uh, opportunity sa Europe is pwede namin kayo ma-update kapag may mga bago po tayong available na trabaho sa ibang bansa. So that's the purpose kung bakit po inihingi po natin yung mga data yun na po na yan. Alright, so disclosure po muna tayo. Ano po ba ang magiging assurance o hanggang saan po ba ang pwedeng ibigay na commitment sa inyo ng company ito just in case na kayo po ay nag-pursue ng inyong application. So the content of this presentation is intended for uh, Europe work permit, no? So ibig sabihin, pag kayo po ay nag-apply at nag-proceed ng inyong application, we will assure you na kami po ang mag-aasikaso nang inyong job offer at saka yung work permit po ninyo. All right? Baka sabihin ng iba sa answer, bakit naman po work permit lang at saka job offer? Alam nyo kung bakit yung mga trabahong ito papuntang Europe, hindi po kayo pwede makapag-embassy, uh, uh, stamping or visa schedule kapag wala po tayong valid na work permit. Yan po ang reason kung bakit hindi natin binibigay 100% ang visa guarantee kasi nga po mayroon itong personal appearance. So like ko sinasabi, 70% po ng trabaho si GBG na ang mag-aasikaso po sa inyo at ang 30% ay manggagaling po sa mga aplikante na katulad po ninyo. All right, at tandaan po niyo lagi, ang 30% na po na ito napakalaking factor po nito sa success ng inyong application. Kasi unang-una, kayo po ang magfi ng mga sarili po ninyo. Pangalawa, kayo po ang magpo-provide ng mga requirements na kailangan po natin para malads po ang inyong visa application. Pangatlo po, kayo ang puharap doon sa visa immigration officer. Kaya nga po minsan ay isa po sa mga part ng ating ginagawa sa mga applicants po natin, hindi po tayo basta-basta kumukuha lang ng mga application. So tinitingnan po muna natin ang inyong mga background, lalong-lalo na po ang inyong mga record kung kayo po ay mga XOFW or kung kayo po ba ay mga yung mga liabilities. Isa po sa mga process po natin ay ang ginagawa po natin ay uh, uh pag once po na kayo ay nag-decide na na kayo po ay mag-proceed ng inyong application, kapag wala po kayo sa UEE, we na one-on-one -on -one, so meeting ko po kayo. Kasi alam nyo kung bakit. Kinukuha ko po kasi at uh, tinatry kong i- uh, uh i minimize po natin ang magiging uh, visa rejection po ninyo along the way. Isa sa mga question ko po, na tinatanong kapag tayo po ay magpiperma na ng kontrata, unang-una, kayo po ba ay may mga criminal records? Katulad, for example, may mga utang kayo sa bangko, no? may mga liabilities po kayo at nagkaroon po kayo ng mga case. No? Isa po yan sa reason kung bakit hindi na kayo po mag-apply papuntang Europe kasi nga hindi na po kayo makakakuha ng Shinjin visa. Mahigpit po ang process po nito. Unang-una ay kailangan may mga personal bank account po kayo. Kasi may mga instances, katulad po for the last how many months, may mga uh, applicants po tayo na na-reject po ang kanilang application, lalong lalo na dyan sa Pilipinas, yung mga papunta nating Poland. Kasi alam nyo kung bakit, lack of funds po ang kanilang mga uh, banko. So right now po kasi, pabago-bago po ang requirements. Kaya nga, isa po sa mga... Ah, uh, importanteng documents na ina-improve or uh, ini-inform po natin sa ating mga aplikante na pagkayo po ay mag-apply papuntang Europe, i-siguraduhin po ninyo na dapat ay naintindihan po ninyo ng maayos ang process. Kasi remember, ay mayroon po itong physical appearance dyan sa mga embassy. Kaya nga po medyo mahigpit po yung ating uh, process, no? Kaya nga as much as possible bago po kayo mag-proceed wina one on one sum po po kayo para at least ma-minimize hindi man 100% ang binibigay po natin na assurance but at least ma-minimize po natin na ma-reject po ang inyong visa application. All right, the presentation is not intended to give a visa guarantee kasi nga po sabi ko sa inyo mayroon itong personal appearance. No success or implied or guaranteed kung ano po ang aking sasabihin right now ng mga information mga idea at knowledge na pwedeng ma-impact ma-impart po sa inyo, ito po yung aking alam na pwedeng makatulong sa inyo para at least mapabilis at ma-process po natin ang legal ang inyong pagtrabaho po doon. There's no implied or non-implied offer for immigration. So wala po tayong pag-uusapan po dito ng mga under the table, no? Wala po tayong pag-uusapan na alam niyo yun, yung mga naririnig po ninyo sa ibang tao no, ng mga legal, mga ilegal na ginagawa po nila. So dyan po sa Pilipinas, yung ating mga aplikante is dadaan po kayo sa PUE po natin. May mga kapartner po tayo ng mga recruitment agency na kung saan po sila ay may mga license po. Under PUE po sila na kung saan yung tinatawag po nila na DMW. No? Sila po ang mag-aasikaso ng inyong legalities kasi lalabas kayo dyan sa Pilipinas na mayroong OEC po sa mga taga-Pilipinas. Of course, kung kayo po ay nasa labas na ng bansa, no? Ibig sabihin po naka-base kayo sa Hong Kong, sa Taiwan, o saan mang lugar, ay syempre hindi na po kayo dadaan doon kasi option niyo na lang kung kayo po ay uuwi or didiretso na doon sa Europa. All right? Kaya nga po kung ano man ang aking information ay bibigay po sa inyo, kayo po ay allowed na pwede po, po ninyong i-check online or kasabi nga ay available naman po lahat ng information right now, no? Nandiyan na po sa Google. Sabi ko nga ka kay Ma'am Jennifer, kahit nga nga i-research mo nga sa Google kung paano mo <laughs> sakali ng iyong ex-boyfriend ay tuturuan ka ni Google kung ano yung gagawin mo. Kasi nga available po lahat ng information po dyan. Alright? So pwede nyo pong i-double check at mag-self-verify po kayo para at least iba po kasi ang guts po natin kapag alam po natin yung ating ginagawa. No? So syempre, si since tayo po ay nag-uusap right now ng webinar, kayo po ay pwede nyo rin po itong i-share yung ating mga link para at least kung kayo po ay may mga kilala, mga kaibigan, or somehow po may mga ah, kaibigan na naghanap ng opportunity, baka sakali po pwede rin tayo makatulong sa kanila. Alright? Now, uh, bago tayo mag-proceed, let me introduce properly myself. no? So by the way, my name is Joel Galvan, and uh, katulad din po ng karamihan dito kanina, may mga OFW po tayo. Ako po ay isang OFW katulad po ninyo. So I've been here in Dubai for almost 16 years. No? Dumating po ako ng UAE ng 2000, 2007. So magdadalawang dekada na po dito sa abroad. And dito ko rin po na-realize na talagang marami po tayong mga kababayan ang nagbabaka sa kalipa na kahit na nasa ibang bansa na sila. For example, sila Ma'am Jennifer na sa Hong Kong, no? sila Ma'am Marvin na sa Taiwan, ay nagbabaka sakali na pumunta ng Europa o di kaya po dito sa mga malalaking bansa kasi nga, yung habol po nila, hindi lang yung makapagtrabaho sila abroad at kumita ng malaki, but ang hinahabol po nila, magkaroon po sila ng PR at madala po nila yung kanilang mga family po doon at ma-enjoy po nila yung ino ng mga bansa na ito, ang mga benefits na yon Alright, yan yung reason. Kasi alam nyo kung bakit, for example, si Ma'am Marvin nasa Taiwan po siya. Alam nyo ba na sa Taiwan, 12 years or 13 years lang po tayo. After that, kailangan na po natin bumalik sa Pilipinas. Whether you like it or not, malakas ka pa, gusto mo pang magtrabaho. Since yan lang po ang rules, no? yan lang po ang binigay ng Taiwan government sa atin, kailangan na po natin lumabas. Hindi po katulad dito sa mga bansa na ipapakita ko po sa inyo na may chance po kayo na magkaroon po ng PR at kung saan pwede po ninyo madala ang inyong mga mahal sa buhay at mamuhay po kayo doon na magkakasama. Yan po yung reason kung bakit po tayo mga mga kababayan ang nagmamigrate po sa mga bansang ito. All right, and for the past uh, 16 years ng aking career no na nandito sa Dubai, ay marami na po tayo mga kaibigan at mga kakilala na personally, mga kliyente po natin sila na doon sa previous company ko na kung saan ay tayo po ang nag-assess ng kanilang mga application. Ah uh, nakakatuwa nga kasi ang karamihan sa kanila ang iba sa kanila na sa Canada na, no? At uh, PR na rin po doon. By the way, si GBG po, mayroon po tayo isang paalis next month, no? Mayroon tayo isang applicant again na paalis papuntang Canada kakatapos lang ng kanyang biometric last other day, no? So isa na naman 'yan sa mga success stories po natin na kung saan ay papunta na po si Mr. Mark papuntang Canada. And of course, mayroon po tayong mga ongoing na mga applicants no na Uh, we are just waiting for their work permit. Yung lalong lalo na dyan, yung mga naga Taiwan po natin at saka sa Pilipinas. No? By the way, sa mga taga Taiwan, once na lumabas po ang inyong work permit within this month, no, expect yun na, na kami po ay uh, pupunta po dyan para imit po kayo personally. No? So we are just waiting sa ating partner no, na malumabas po ang inyong mga work permit and we will uh, see you there guys in Taiwan. So we watch out yun na lang yung ating uh, announcement po sa Facebook ah uh, account po natin once po na magkaroon na po ng final na schedule. So instead na ipapadala pa sa inyo via DHL or via FedEx is personally po ay kami na ang maghahatid para sa inyo. All right? So again po, as uh, baka sabihin sabi sabihin ng mga iba. first timer dito, eh, sir. Ang company po ba ay legal po ba yan sa UAE? Tayo po ay fully registered and regulated po dito sa UAE. Tayo po ay may mga licenses at certificate na kung saan po tayo ay inaallowed ni UAE government na mag-run ng ganitong klaseng business. Alam nyo ba bilang isang aplikante ay dapat maging maalam po kayo sa pag-check ng mga legalities ng company. All right? So kasi alam niyo kung bakit dito po sa Dubai napakadaming company po no na ah uh, kung saan nagkalat po dito na kung saan ang mga company ito ang hawak po nila na license kung hindi po prison is documents clearing. Alright, si GBG po ang ating lisensya. I'm so proud to tell you na si GBG po hindi gumagamit ng mga ganyang license. No? Marami po kasing ano yan, marami po mga restriction yung ganyang lisensya. Si GBG po ay tayo po ay fully registered at uh, tayo po ay ang gamit po nating license is LLC. Ibig sabihin po nito, limited liabilities company po tayo. No? Isa po ito sa mga mahal na license po dito sa Dubai na kung saan, isa po ito sa uh, pinuhunan po ng ating company kasi gusto ko po iparating o ipano sa inyong lahat na si GBG po ay, ay ang license po natin ay talagang isa po ito sa pinakamahal na lisensya sa UEE. So kung pwede nyo po yan i-check online, kung pwede, gusto po ninyong i-double check yung ating legalities, pwede po kayong uh, pumunta ng uh, Google, no? i-search po dyan www.ded at i-search po dyan yung ating license number. Ang uh, license number po natin is 1107351. 1107351. Yan po yung ating license number. So pwede po check online at kayo po ay ah uh, magkaroon ng peace of mind na yung company po natin is talagang may mga kaukulang lisensya at requirements po dito sa UAE. Alright? ah uh, maging po ang company po natin, tayo po ay member ng Dubai Chamber of Commerce. No? Isa po yan sa mga investment ng company po natin. Now, tayo po ay mayroong physical office kung saan po ako right now nakaupo at along with our staff. No? Nandito po tayo sa Business Village, sa Black Bay, sa office number 601, support sa Port Said, sa Sadera, Dubai. Tayo po ay mayroong mga official. Mayroon po tayong official website www.gbgmigration.com. Pwede rin pong bisitahin po yan. Now, nandyan din po sa license po natin yung aking pangalan no para please makasigurado po tayo na kung sino po ang nagmamay ng company no nandiyan po ang aking pangalan 100% share owners no ang kanyang nationality philippines no Joel Buendia Galvan nandiyan din po yung ating uh, activities no license activities human resources consultancies and management consultancies All right sa mga taga Pilipinas I just want to uh, uh inform you na hindi po kami manpower at lalong-lalo na na hindi po kami employment agency. Kasi nga ang iba dyan ay nami-misinterpret po yung ating activities. No? So again, ulitin ko lang po, we are not manpower or employment agency. Kaya kung papansinin po ninyo, ang iba nagsasabi, Sir, bakit si GBG wala po sa DMW? Again, hindi po kami manpower at employment agency. Magkaiba po ang trabaho ng Manpower at saka Employment Agency. Kaya nabanggit ko kanina, sa mga taga-Pilipinas po natin, na mga aplikante, ay dadaan po kayo sa ating mga partner po dyan. No? Para at least ma-comply po natin yung legalities na hinihingi po sa atin ng ating Philippine government sa pag-deploy po ng ating OFW. Alright? Si GBG po uh, ay uh, isang uh, consultancy na kung saan po ay directly po tayo nakikipag-deal sa mga employer. At kung kailangan po natin i-comply ang legalities, ayon yun po yung ating ginagawa dyan sa Pilipinas. I just want to inform everyone na we are not here to recruit anybody. No, it's up to you kung kayo po ay magpo-proceed ng inyong application or not. All right? So si JBG po is one of the leading pioneering our consultancy and migration and visa solution in the country. It is a prominent global player providing its services to large multinationals and big businesses conglomerates. And it has helped many individuals to study or work or live in the best places in the world such as Canada, Australia, New Zealand, United Kingdom, Poland, and other European countries. It is currently serving top companies for their manpower needs across UAE and international markets. So marami po tayong mga program, pathways, no? na kung saan ay nakadepende lang po ito sa inyong mga qualification. Ibig sabihin po nito, pag kayo po ay nag-proceed or nag ng inyong application, doon po tayo pupunta sa program o sa isang uh, sa isang uh, sa isang opportunity na kung saan alam po natin na medyo malaki po ang chance na makaalis po tayo. Hindi po namin kayo offeran ng opportunity na alam po namin na hindi po kayo makakaalis. Kasi what's the use of getting your application at the end of the day hindi naman po kayo makakaalis pupunta doon. So we will make sure po na kung kayo po ay ano kung kayo po ay uh, mag apply For example, mayroon po kayong aplikante papuntang Australia. Unfortunately, hindi naman po siya qualified. So doon po tayo sa program o doon tayo sa opportunity na kung saan, hindi man 100% ang ibibigay kong assurance but at least 70 to 80% mayroon pong chance na ikaw po ay ma-approve ang iyong application. All right? Now, let's move forward. Ano ba ang pinaka-main goal ng ating company? Baka sabihin sa akin ni Ma'am Jennifer, Sir, ano ba ang pinagkaiba ni GBG compared to other company? Now, ang pinagkaiba po ni GBG compared to other company, is number one, this is a Filipino-owned company. No? number two, ay, ito po ay nakakasigurado po kayo na bago po natin tanggapin ang inyong application, ay dumaan po tayo sa masusing assessment. Para at least along the way po ay hindi lang po natin in uh, uh, hindi man natin 100% binibigay but at least ma-minimize po natin ang rejection ng ating application. So ang pinaka-goal po ni GBJ is to assist with your application. Our job is to help and open the door so that you can work abroad and obtain your visa and avoid any legal issues that may occur in relation to relocation and other related immigration documentation. Ibig sabihin po nito, pag kayo po ay nagpurso ng inyong application, is mula po sa paghanap ng employer sa pagprocess po ng inyong application hanggang po sa pagkuha ng inyong mga visa, kami po ang mag-aasikaso niyan para sa inyo. Kasi baka sabihin nyo sa akin, Sir, pwede naman kami mag-DIY. Ang sabi ko naman, lagi, kapag kaya po natin mag-DIY, why not? Ang problema sa DIY po, ma'am Jennifer, usually, ang source ng inyong information is kung hindi po University of TikTok, uh, University of YouTube. Yun lang po ang pinaka-main source ng inyong information kung paano po kayo mag-asika. Uh, so, alam nyo ba na dyan sa Taiwan at dyan po sa Pilipinas, may mga aplikante po tayo, may mga lumapit po sa amin na nagpapatulong po sa kanilang visa lodging kasi nga, Nag-DIY po sila, unfortunately, na-expired po ang kanilang work permit na wala pong nangyari sa kanilang application. So, stress na stress po sila kung paano kasi kasuhin po ito. Alam nyo po ba na itong papuntang Europe, ang pinakamahigpit po dito at pinakamasuse at pinakamahirap po na process po dito, yung tinatawag po natin na visa lodging. Alright? Dalawa po kasi ang pwedeng pwede mangyari. By the time na tayo ay nag-start, lumabas na yung inyong work permit, nag-start na po tayo ng visa lodging po ninyo, unang-una ay mahigpit po ang pagkuha po natin ng mga requirements po dyan. Kaya nga po, by the time na lumabas ng mga work permit, ay yung ating processing department, isa-isa na po kayong uh, nire-reach out at uh, dinodouble check po ang inyong mga requirements bago po yan ilad sa system. Kasi nga po, once po na ma-reject po yan, ang inyong, uh, tawag nito ang ating visa lodging, ay mayroon po tayong 14 days to reappeal para at least magpa uh, schedule po tayo ulit. Kaya as much as possible, ayaw po natin mangyari yan. Kaya nga, by the time po na kayo ay may mga work permit na, no? ang, ang next po na gagawin ay ang ating processing department, sila na po ang makikipag-in-touch po sa inyo para at least ma briefing po kayo, maturuan po kayo ano po mga requirements na kailangan po natin bago tayo mag-start ng visa lodging po ninyo. Yan po ang pinakamadugo na process sa application na ito. Kasi remember, since po ito ay mayroong personal appearance, no? Mayroon po itong pupunta po kayo doon sa either sa embassy o di kaya po sa BFS, no? ay uh, talagang we will make sure na bago po kayo ipadala doon ay talagang fully oriented po kayo at na double check ng ating processing team ang inyong mga documents no para at least maiwasan po natin ang visa rejection all right so saan saan po ba sa Europe Sir Joel ang mga ino-offer ng ating company now pag sinabi nating Europa di ba alam naman natin yan yung continent no di may familiar naman tayo Europe Asia di ba Middle East no saan pa ba Uh, malaki po 'yan no. Ang, ang Europe isa po sa mga bansa na kung saan sa lahat po ng uh, tawag nito sa buong kontinent po natin, masabi natin na ang Europa isa sa mga bansa na mapalad no. Uh, ano po sila? Talagang uh, isa sila sa mga uh, kumbaga isa sila sa mga kontinente na kung saan mapapansinin po natin, yung mga bansa po dito is mauunlad po dyan. Tulad po ng Spain, France, Germany, Poland, 'di ba? Austria, Hungary, no? Czech Republic, itong Italy at saka yung Malta. Kasi usually yan yan diyan tayo nagpapadala ng mga tao. All right? So ang continent of Europe is home of more than 400 UNESCO World Heritage Sites. No, mayaman po sila sa kasaysayan. Uh, alam naman natin 'yan kung nag-aaral po tayo ng history, no? After ng World War II, nakita po natin kung gaano kaunlad ang mga bansang ito. All right, ang total population po nito is nasa 746.4 million ang buong Europa. No, can imagine? Ganyan lang kakunti. For example, kung kayo ay pumunta ng Poland, ang Poland is 30 million population. Ang Czech Republic is nasa 10 million. Ang Italy is nasa 50 million at yung uh, ito, ang Malta, wala pang ka isang milyon, kalahating million lang no ang mga tao po dito. And that's the reason kung bakit papansinin po natin. Maraming mga trabaho at nabibigay po ang mga bansang ito. Nabibigay po sila ng permanent residency kasi nga po ay kukunti lang ang kanilang population po dito. You no, know, marami, what's happening in this uh what's happening in this uh, continent is karamihan sa mga bansang ito is kulang po ang kanilang workers pero kukunti naman po ang kanilang mga magtatrabaho, no? Maraming ang available pero wala pong mga workers, no? Kaya that's the reason. Ibig sabihin po over po ang ang uh, tawag nito ang demand pero kukunti po ang supply. Kabaligtaran naman po sa atin sa Pilipinas. Dahil nga ang Philippines is 120 million population po tayo, let me convince you na, alam mo yan every single year po, million ang gumagraduate all over Philippines, iba-ibang university. Pero ang problema sa atin ay kakaperanggot lang po ang trabaho na available po dyan. Nagtambakan tayo sa Metro Manila. All right, and that's the reason kung bakit marami tayong mga kababayan na nangangarap makarating ng ibang bansa, no? Isa na ka, isa isa na kay ikaw diyan kasi nandiyan kay right now sa screen po natin. All right? Now, ang distance po nito between Philippines and Europe is 9,870 kilometers. Ganun po kalayo. Alright, ang flying hours po nito is between 8 to 12 hours. For example po, si Ma'am Jennifer, manggagaling po siya sa Pilipinas at pupunta po siya ng Poland, aabutin po siya ng at least 12 to 13 hours sa himpapawid bago po niya marating ang bansang ito. Alright? Ang uh, Europe is the second smallest continent, no? Isa po siya sa pinakamaliit na kontinente kung titingnan po natin ang buong uh, tawag nito yung uh, uh, continents no kasi nga ang malaki di ba yung North America Asia di ba yan yung Africa di ba Middle East so ang Europe is the smallest continent no isa sa pinakamaliit no katulad parang katulad siya ng uh, Australia no Vatican City is the smallest country in the world but again ang Vatican City is one of the powerful country kasi nga nandito nakatira yung ating Santo Papa all right? three quarters of world's potatoes comes from Europe sila pa lang pinakamalaking supplier nang patatas. All right? Europe is home the world largest church St. Peter's Basilica, no? Nandito po yung mga malalaking castle, malalaking churches, malalaking palas. no? So kung ikaw po ay nangangarap na mararating at makapunta, no? Lalong-lalo lalo na ang Czech Republic, no? Alam niyo ba sa buong Europa, ang Czech Republic ang isa sa pinakamadaming castle, no? <laughs> sa kasaysayan, nandoon po ang pinakamadaming castle po sa kanila. There are more than 200 languages spoken in Europe. Ibig sabihin po, pag tayo pumunta po dito, iba-iba po ang lingwahe. No, katulad po, for example, pag si Ma'am Jennifer pumunta ng Poland, ang ginagamit po na lingwahe po dito is Polish. May local language po ito. Pero ang kagandahan, again, kagandahan sa Europa ay mostly ng mga tao dito is nagsasalita ng lingwaheng English. Kasi nga, yan po ang... Uh, ang ginagamit na Manila. Which is advantage po sa ating mga Pilipino kasi nga, ang English po ay atin, second language po natin yan. Alright? And Christianity is the biggest religion in Europe. Alam niyo po ba na wala kayong alalahanin na baka pagdating niyo dito, ano po ang mga religion no, na nadatlan po niyo dito. Kasi alam niyo kung bakit ang Europe is Christian po dito. Christianity po ang influence po nito. 90 to 95% is Christian. So wala tayong alalahanin dyan. Alright? Now, saan-saan po ba sa Europe ang ino-offer po natin na trabaho? Mayroon po tayo sa Czech Republic. And uh, for the past uh, two weeks or three weeks, nag-hiring po tayo ng mga kailangan po natin papuntang Panasonic. Unfortunately, ay uh, since po ito ay Panasonic, I don't know ha, kasi nga, ay uh, uwang ko ba tayo mga Pilipino, since familiar po tayo sa brand. Alam niyo ba na sold out, na sold out agad ang Panasonic po natin, no? Ilang ng mga 35 lang kasi binigay sa atin na slot po Panasonic. So right now, ang in-demand po natin na jobs papuntang Czech Republic is yung Kulin. Cool kung familiar po kayo diyan, Malaking brand po yan ha, yung Colin Egin. Pero lalaki po ang ating kailangan po dyan. 20 to 45 years old lang. Mayroon tayong bago, yung tinatawag po natin na automobile plant. No? Ang uh, kailangan po na ideal po ito sa mga couples. No? Kasi nga, pwede po kayo mag-apply dyan. For example, kung legal marriage po kayo o di kaya mag-partner pa lang kayo, common law pa lang kayo, pwedeng pwede po kayo mag-apply dyan sa automobile po natin. Kailangan po natin ng mga workers, general workers, papuntang Daikin Air Conditioners. No? Yan po ay malaking brand din. Ha? Ang kanilang expertise naman is mga, ang expertise po nila is mga air condition naman yan. Warehouse worker, auto factory sa Paurisia, carpenter, forklift driver, cooks in the hotel, no? production of spare parts for auto lear. Now, ang Czech Republic, mayroon po itong sariling currency. Kaso nga lang, hindi ko ginamit yung currency nila kasi hindi naman lahat ng Pilipino is familiar po sa currency na yan. Ang currency po ng Czech Republic is CGK o tawag nila Corona. No? Pero ginawa po natin ay uh, euro na lang para at least majority ng Pilipino pag sinabing euro alam po nila yung palitan. All right? So ang salary po dito katulad po ng Panasonic hindi rin po nagkakalayo ang sahod ng mga uh, ito. Ang salary po dito is aabot po ng 1,200 to 1,500 euro per month. Libre po ang inyong accommodation, may free transportation po kayo. Uh, in fact, Secret Public po natin ay uh, walking distance lang po kayo sa mga trabaho po ninyo. All right? Free meal po kayo sa mga kayo po ay nakadyote, no? Libre po yung pagkain po ninyo. In the same time, ay uh, mayroon po kayong chance na magkaroon po ng TRC po dito. All right? So mayroon po tayo sa bansang Malta. Ang Malta naman is a small island in Europe na kung saan ay ito po ay isa sa pinaka-busy kasi nga ano po ito, tourist destination. Alam nyo ba ang Malta, mayroon po siyang 365 churches all over Malta. Ibig sabihin, pag pumunta ka dito, Ma'am Jennifer, sa loob ng isang taon ay talagang mag ka lang sa mga churches po dito kasi nga 365 churches ang mayroon ang bansang ito. Alright, kailangan po natin ng mga waiter, waitresses, hotel supervisor, housekeeping, cleaners, delivery man, maintenance, construction worker. All right, ang sahuran naman po dito hindi ganon siya kalaki no? kung papansin po niyo sa 800 to 900 euro per month lang. Pero ang kagandahan, yan yung starting po ninyo. No, pwede po siyang tumaas once po na kayo ay na-promote naman. All right, yan po ang kagandahan po diyan. You may get your uh, ano po, promote po kayo within 3 to 6 months lang at alam niyo ba pag na-promote po kayo dito, ay pwede kayong mag-live ng 10 to uh, 15 days. At alam nyo ba, yung mga kababayan po natin na napopromote, yan naman ang ginagamit nila na para makapag-ikot sila sa buong Europa. Alam nyo ba na pag narating nyo na any one of this country, pwede nyo na po ma-access ang 26 to 27 countries. Ano ibig sabihin po niyan? Ibig sabihin po, Ma'am Jennifer, by the time na dumating ka ng Poland, No, anytime po pwede ka makapag-travel ng Italy, ng France, ng uh, Germany, na Switzerland, 'di ba? Lahat po ng uh, sinjin Schengen countries ay pwede mong puntahan. All right? So ang pangarap po natin dati na makapagpa-picture doon sa Eiffel Tower, abot na uh, kamay na natin uh, kukunin kasi nga mayroon po tayong Schengen visa. Kaya nga po ang iba, mga kababayan po natin, ginagawa lang po nilang stepping stone po ito. Again, I advise po sa mga aplikante po natin na just in case kung pinalad po kayo, at marating niyo po ito. Tapusin niyo po muna 'yung 6 months to 1 year. Siguraduhin niyo po na mayroon po kayong TRC bago po kayo ah tawagin ito bago po kayo umano, bago po kayo pumunta po dito. Para at least ay uh, bago po kayo lumipat para at least hindi po kayo magka-problema along the way, no? So, of course, mayroon po tayo sa bansang Hungary. Sa Hungary naman, ang mga in-demand jobs po natin is warehouse worker, automotive factory, kitchen assistance for restaurant in Budapest kasi sa Budapest po ang uh, ano to, capital, Budapest po ang capital nito, no? Production of batteries and their components, no? Ang salary po dito maabot din ng 800 to 1,000 euro per month ganun yung ganun din po kalaki ang pwede po ninyong kitain po dyan all right free accommodation din po kayo may transportation din po may free meal din po kayo kapag kayo naka-duty at eh, of course nagbibigay din po ang bansang ito ng PR or yung permanent residency and of course yung Poland no hindi rin po papahuli ang Poland Kung papansinin po ninyo uh, for the last 3 uh, months or 4 uh, months 5 months ang atin pong hiring is Poland majority is Poland Alright? Dito po sa bansang ito, iba-iba po ang ating hawak na employer. no? Nandyan po yung warehouse worker, welder, packaging helper, electrician, greenhouse enterprise, TV electronics and components, workers for production of shelves, assistance on production, cutting and slicing fish. So, ang sahuran naman po dito, umabot ng 3,500 to 4,000 uh, slotty per month. Alright? Ganyan po kalaki ang pwede ninyong kitain dyan. Hindi pa kasama ang inyong overtime dyan ha. Ibig sabihin, pwede kayong kumita dito ng at least uh, 3,000, 4,000 to 6,000 to 7,000 uh, slotty per month. Magkano sa peso yon? Pwede umabot ng 60, 70 to 80 to 85,000 pesos per month. Libre po ang inyong uh, accommodation. No, meron po uh, transportation, may pagkain, no. In fact, majority ng ating uh, employer po dito is uh, tawag nito, ay ang inyong accommodation is talagang brand new na building, no? Malaki po ang hawak natin na company po dito sa uh, tawag nito sa Poland. So isa din po 'yan sa mga bansa na kung saan pwede po ninyong uh, i-consider. So sa mga taga-Pilipinas, I just want to inform you na Poland lang po muna right now ang pwede ninyong applyan diyan. Alam niyo kung bakit? Ang employer po natin kasi sa uh, Europe, ang Poland lang po ang mayroon po silang mga kapartner na mga recruitment agency po dyan. So ang inyong work permit ay uh, uh, dadaan po sa ating PUE ka para sila po ang mag-asikaso ng inyong OEC. So sa mga taga-Pilipinas, ay Poland lang po ang pwede muna namin i-offer sa inyo. Kasi nga, inaasikaso pa ng ating mga partner yung kanilang mga kapay-ano dyan, yung ating mga katay po dyan. Para at least maging legal po ang inyong pagbalabas dyan sa Pilipinas. Alright? So, mayroon po tayo sa Croatia. Ang bansang Croatia naman po ay nangangailangan ng mga welders, plumber, electrician, tile maker, carpenter, finisher, painters, and concrete workers. No? Ang salary naman po dito, umaabot naman ng 1,200 to 1,500 euro per month. No? Libre po ang inyong accommodation, may pre transportation, may pagkain, at in the same time, may mga medical insurance pa po yan. Alright? So dito pala sa Croatia, pwede kayong kumita ng at least 100,000 to 130,000 pesos per month. Depende po sa inyong mga qualification. Ang kagandahan sa bansang ito, nagbibigay din po ito ng PR, no? May chance din po kayo dito na maging permanent residency, no? Maging permanent residence and at the same time po, madala po ninyo ang inyong mga mahal sa buhay po dito. All right, at marami pa pong bansa. Isa na po diyan ang Lithuania. Dito po sa bansang ito is truck driver po ang ating pinapadala. Now, magkano si Sahorin? Ang starting po ninyo dito is pwede kayong kumita ng 2,000 euro per month. O pwede pang tumaas. Depende po again sa mga experience po ninyo. Now, to wrap up, ano-ano ba yung inyong mga benefits no? bilang isang empleyado? Number one, nandyan po yung free accommodation. Free po ang inyong medical insurance. No? Mayroon po kayong pagkain pag kayo po ay nakadyote. No? Mayroon pong free transportation. Mayroon pong overtime pay. And of course, you may apply your TRC after one year. And para siyempre, uh, pag yan po ay nakuha na po natin, uh, lagi mo sinasabi, everything in life, there's a process. So kung sa tingin mo ay uh, walang nangyayari sa buhay mo right now, why not? No? Dito, try po natin yung luck po natin. We never know naman. Sabi nga nila, hindi mo malalaman ang isang bagay kapag hindi mo siya tinry. No? So ibig sabihin, pag may makakilala ka, failure po sila. Hindi ibig sabihin na failure ka rin. Ibig sabihin ay why not i-try po natin. You never know, baka nandito po, nag-aantay po ang swerte po natin. Sabi ko kay Ma'am Jennifer, kung ikaw ma'am ay single, malay mo naman, nandito nag-aantay ang apam mo. <laughs> nandito pala yung forever mo nag-aantay sa'yo. Di ba Ma'am Jennifer? Alright, para at least matupad natin yung ating mga pangarap sa buhay. Di ba? Uh, for sure naman the reason kung bakit nandito kayo sa screen at uh, bumabangon tayo sa araw-araw po natin na pamumuhay kasi I'm sure lahat po tayo may pangarap. No? Pangarap po natin sa mga mahal natin sa buhay. No? So nandyan po yung pangarap natin magkaroon ng bahay at lupa. Di ba? Kung ikaw po ay isang pamilyado katulad ko, di ba? pangarap ng isang magulang na mabigyan ng maganda at maayos na tahanan ang kanyang mga anak. Of course, pangarap po natin magkaroon ng sasakyan. Yan ang tinatawag natin ng na family insurance, di ba? Security sa family po natin para tayo mabigyan natin ng proteksyon yung ating mga pinaghirapan. And of course, nangangarap din tayo na magkaroon ng holiday with our family, di ba? Yung pag nagbakasyon tayo, lalo pupunta tayo ng Buracay, di ba? Punta tayo ng uh, Palawan. Oh, marami. Ang pangarap po natin yan. And sometimes, kaya tayo humihinto ng pangarap natin kasi hindi natin alam. Kasi remember, ang ano po, ang pangarap may price po 'yan, no? May may kat, may ano po siya, may katumbas po siya na halaga. And of course, yung tinatawag po natin na quality ng edukasyon na pwede nating ibigay sa ating mga anak, saan ba natin sila pag-aralin, no? At last but not the least, yung tinatawag po natin na savings. Now kung nagtatrabaho ka right na, kung sa ibang bansa ka na sa tingin mo walang nangyayari dito, you never know no, baka nandito po ang swerte po natin na gaantay. So, try our best no kasi nga sabi nga nila, nobody becomes successful by uh, only uh, ano lang, nagwi-wish lang po siya. So, we have to take action. And sometimes, when it will take a lot of courage to uh, pursue that dreams no para at least makuha po natin yung pangarap na yan. And remember, tandaan po natin lagi, wala pong nagiging successful na hindi po nag ng rest. Yan po ang katotohanan. Ibig sabihin, kung ikaw po ay nangangarap na gusto mo makarating ang mga bansang ito, you have to take the rest. Kasi nga, without that, huwag ka nalang mangarap. Kasi wala pong tao na naging successful na hindi po nag-take ng rest. Alright, so Sir Jewel, magkano ba ang pwede kong kitain no, doon? Now, pinakita ko na sa inyong kanina, magkano ang inyong kakikitain. But again, depende po ito sa inyong mga qualification. Now, tingnan po natin, para magkaroon po kayo ng comparison, magkano ba ang kinikita ng isang empleyado right now sa Pilipinas kung ikaw po ay minimum wage lang ang kinikita po dyan. Ibig sabihin, for example, si Ma'am Jennifer, kung nasa Pilipinas lang siya at nasa Manila lang po siya nagtatrabaho at minimum wage lang ang kanyang kikinikita, pwede na siya kumita ng 566 pesos per day. Yan lang po ang pwede mong kitain kung ikaw po ay nagtatrabaho dyan sa Pilipinas. Kasi yan ang minimum wage natin right now. Lumalabas ay pwede ka lang kumita sa anim na araw ng pagtatrabaho mo ng 3,300 96 pesos per week. Pag minultiply mo sa isang buwan yan, kasi apat na linggo po yan, pwede ka lang kumita ng 13,584 pesos per month. Ibig sabihin po nito, hindi mo pa yan neto. Alam mo kung bakit, Ma'am Jennifer? Ang 13,000 na yan, Ma'am, babawasan pa po yan ni Isisis, -is -is, ni Pag-ibig, ni Phil Hill, at kung ano-ano pang kaltas. Bakit ko alam? Alam nyo kung bakit? Pinagdaanan ko rin po yan 16 years ago. Alam niyo naranasan ko rin po yan na 7 pa lang, 8 pa lang, wala na po akong pamasahe sa bus. <laughs> yan po ang reason kung bakit po ako nangarap. Masabi ko, hindi po pwedeng ganito. Kailangan kong pumunta doon sa... Uh, pumunta sa ano? Kailangan kong... nga uh, uh, mangarap ako pumunta ng ibang bansa kasi nga sabi ko ay kailangan kong ano po kailangan ko nga ni uh, to uh, tawag nito kailangan kong mabago ang aking uh, buhay Alright? At kung yan ang kinikita po natin, alam nyo ba kung kumikita ka lang ng 13,000 pesos per month, pwede, lang, pwede ka lang kumita sa loob ng isang taon ng 183,000 pesos per year. So anong pangarap ang pwedeng bilhin ng 183,000? Kasi kung ikaw po may mga anak at ikaw po ay pamilyadong tao, di, ginagarantiya ko po sa iyo, yan po ay hanap buhay, hindi po siya hanap pangarap. Alright? Now, ito naman ang pwede ninyong kitain pag kayo'y pumunta ng euro. Remember, sa euro po ay depende po again sa inyong qualification. Pwede po kayong kumita ng uh, 5 euro per hour, pwedeng 6, pwedeng 7, pwedeng 10. Depende po sa inyong mga qualification. Nakadepende po yan sa inyong mga qualification right now. All right Now, ibig sabihin ay uh, pag kayo po ay ang isang uh, pag kayo po ay kumikita ng 5 year doon, sa walong oras na pagtatrabaho mo, pwede kang kumita ng at least uh, 2,440 per day. Yan po ang potensyal na kikitain nyo po doon. All right Ang agadaan po nito, kung kaya po ay kumikita ng 2,440 uh, per day, multiply po natin sa anim na araw na pagtatrabaho nyo doon, pwede kayong kumita ng 1 week or anim na araw ng 14,640 per week. Yan po ang pwede mong kitain doon, mamarvi, by the time na nandun ka na. Na kung papansinin po ninyo, ang kinita niyo sa Pilipinas na 13,000 sa isang buwan, sa Europe pala pwede niyo siyang kitain ng anim na araw lang. No, can you imagine that? No, ganun po kalaki ang pwede ninyong kitain doon by the time na nandun na po kayo. na kung kumikita tayo ng 14,640 per week, minultiply po natin sa up 54 weeks po ang isang taon, ibig sabihin po niyan, pwede po lang kayong kumita doon ng 790, 560 in a year. Yan po ang potensyal na pwede po ninyong kitain po doon. No? So malayong malayo naman kung kayo po ay sa Pilipinas, 183 lang. Now, ang agandahan po dyan, hindi pa kasama dyan ang inyong mga overtime. Possible pa po yan ha? lumaki yan kapag nag-overtime po kayo. Remember, sa Europe po kasi 2 to 3 hours ang inyong overtime po sa mga factory worker. All right? Now, ito po ay 1 year course, no? 1 year course po, 1 uh, year course, 1 year contract. 1 <laughs> year contract po 'yan. All right? Okay. Hindi po course, okay. 1 year contract po 'yan at uh, yan po ay uh, renewable po 'yan. Alam mo, hindi hindi ako maka <laughs> na, na ano po, na stuck sa isip ko yung uh, ah uh, tawag nito yung isang mga aplikante po natin na pumunta na <laughs> pumunta ng Canada na one year course po yung ino po natin kaya one year course po tuloy yan sabi ko All right, one year contract po Ma'am Marvy pero siya po ay renewable po ibig sabihin po nito Ma'am Marvy ay unlimited po ang contract po natin depende po yan sa mga plano po ninyo kasi usually ang iba natin mga aplikante, ang kanilang gusto po ay magtrabaho lang sila ng six months doon or one year tapos pag nakakuha na ng TRC, lilipat na po ng mga ibang country. Katulad po ng isang aplikante po natin sa Pilipinas, yung ate niya nakapag-asawa ng uh, Polish, I mean, uh, uh, Norwegian. Nasa Norway po, nakapag-asawa ng uh, Norwegian yung kanyang asawa. So ang plano niya, after six months, one year, lilipat na sa Norway kasi nga nandun yung ate niya. So iba-iba po yung mga ultimate goal po natin, bakit tayo pupunta sa mga bansang ito? So again, sinasabi ko lang, ay one-year course pero renewable po siya. Plus, may chance po kayo na maging permanent residents po dito. Alam nyo ba, uh, bago tayo magpatuloy, uh, alam nyo ba na pag kayo ay naging PR sa mga bansang ito, ay pwede nyo yung madala ang inyong mga anak at pag-aralin mo po sila doon na wala kayong babayaran sa mga uh, university. Yan po ang kagandahan pag naging PR po kayo doon. At marami pa po kayo mga benefits na pwedeng ma-enjoy. Kasama na po dyan, ang inyong mga partner sa buhay. Kung hindi silang makuha, uh, aside sa inyong mga anak, partner po ninyo. Pero uh, siyempre, isang partner lang ha, Ma'am Jennifer. Eh si Ma'am Jennifer daw, single po ito, doon palang maghahanap ng partner. <laughs> Alright, doon palang maghahanap ng partner. At by the time na kayo ay naging PR doon, at of course, pwede rin madala ang inyong mga magulang kung sila po ay mga malalakas pa at gusto po ninyong makasama sila doon, ay pwede nyo po silang madala doon sa Europa. Alright? At marami pa po kayong mga benefits na nagantay sa inyo by the time na kayo po ay naging permanent residents po dito. Okay? So ano-ano mga trabaho ulit? Mayroon po tayong production worker, housekeeping cleaners, welders, packaging staff, mushroom pickers, carpenter, painter, chef, caregiver, at saka yung mga Si driver po natin. Alright? Mamimili po kayo dyan at kung ano po ang inyong mga gustong applyan. Ang kagandahan po nito, wala po itong experience needed. With or without experience, pwede pwede po kayo mag-apply. Alright? So wala pong requirements kung kailangan may experience po kayo. Now, ito na yung last part ng ating webinar. Patapos na po tayo yung process. Now, uh, pag kayo po ay uh, interested, ang gagawin po natin is uh, magpasa po kayo ng inyong mga CV at saka yung inyong mga Uh, passport copy doon sa taong nagbigay sa inyo ng link kasi nga magkakaroon po tayo ng tinatawag po natin na profile assessment so titingnan po natin ang inyong mga qualification uh, kung kayo po ba ay uh, uh, eligible para po mag ano para po mag uh, uh, apply sa mga ganitong trabaho ibig sabihin po niyan kung kayo po ay uh, interested ay magbigay po kayo ng inyong uh, CV passport copy, at saka yung residence ID niyo po muna. Yan po muna ang kailangan po natin. Pag kayo po ay qualified, na-inform na po kayo ng inyong mga uh, tawag nito, na-inform po kayo ng inyong mga consultant ay kailangan po pipirma po kayo ng kontrata kay GBG. All right? Kasi nga hindi magpo ang inyong application na wala po kayong contract na pinirmahan po sa akin. Na dito po nakalagay lahat ng term and condition po natin, ano yung process na gagawin po natin sa inyong application. Safety net kasi ito ng company at safety mo bilang isang aplikante. Nandun po lahat nakalagay ang process. All right? By the time po na kayo ay nag-sign na ng contract, magantay lang po kayo ng uh, at least 30 to 60 days, lalabas na po ang inyong job offer. Okay? Pag lumabas po ang inyong job offer, nandun po nakalagay ang inyong kikitain, anong company po ang inyong pagtatrabahoan, at pipirmahan nyo po ito at ibabalik po natin sa inyong employer. Once na lumabas po ang inyong job offer at binalik na po natin sa employer, by the time po na kayo ay nag, uh, na po sa amin, mag po kayo ng another 8 to 12 weeks no, para naman sa inyong work permit. Now, sa ating mga uh, first batch na papuntang Poland, nagkaroon lang po kami ng kaunting delay. Expected po sana namin is within 3 months, 4 months, lalabas na po ang kanilang work permit. But unfortunately, to be honest po sa inyo, nagkaroon po kami ng delay sa work permit po nila kasi inabutan po sila ng cut-off. Since po ang work permit na unang request po namin sa kanila, is ito po ay seasonal job no ibig sabihin no harvesting vegetables po sila all right? kasabayan po sala sana sila ni Ma Maricel Junsan yung isang aplikante po natin na uh, nakaalis from Hong Kong unfortunately since hindi naman natin kasi control yung mga consular lalong-lalo na po ang Poland government doon sa paglagay po at pag-approve uh, ng kanilang work permit inabutan po ng cut-off and uh, ang kagandahan naman uh, medyo may advantage naman mayroong disadvantage at saka uh, advantage. So syempre sa mga nagmamadali medyo uh, nagkaroon lang po ng ano, nagkaroon po syempre ng frustration sa applicant. But again, sinasabi ko nga sa inyo, kaya nga ang process po natin kahit na sinasabi ng employer 3 to 6 months, pero para at least hindi po kayo mag-expect agad, sinasabi namin 6 to 8 months para at least po ay mayroon po tayong allowance, no? Kasi mas maganda na po kasi na over-delivered lang po at under-promise po kami. Alright? So, nagkaroon lang po ng kaunting delay no kasi nga inabutan ng cut off but again once po na nag uh, nag sign na po kayo ng contract magantay po kayo ng 8 or maximum of 12 weeks ibig sabihin po niyan 3 to 4 months at lalabas naman po ang inyong work permit pag lumabas po ang inyong work permit magi-start na po tatawagan na po kayo ng ating processing department isa-isahin na po kayong i-reach out no ipiprepare na po kayo sa mga requirements po ninyo, mga documents po ninyo. Ido-double check na po nila yan bago po sila mag sa system. All right? Kasi nga ito na yung time na mayroon na po kayong embassy interview, yung tinatawag po natin na visa application. All right? Para mas maintindihan po natin yung process. Number one, collection of basic documents, resume, passport copy, residence ID, confirmation of acceptance. All right? So, assessment no ay ibig sabihin pag kayo po ay nag-decide decide na at kayo po ay willing na magpa-process ay pipirma na po kayo ng kontrata kung mayroon po kayo hindi naintindihan doon sa contract katulad po ng ginawa ko kay Ma'am Marvy ay i ko po kayo one on one no at uh, alam niyo at uh, explain ko po sa inyo at pag-usapan po natin yung mga part doon na hindi po ninyo maintindihan. All right, dito po magsisimula ang inyong commitment. Again, hindi po kasi ito libreha sa mga first timer. Meron po itong kakibat na gagastusin po, no? Kaya so, kailangan niyo pong maintindihan po 'yan. Dito po magbabayad na po tayo ng first installment po natin at uh, wala na kasi itong job, uh, wala na kasi itong interview sa employer. Lalong-lalo lalo na itong ating mga factory worker, no? Kasi nga ay uh, mostly ng mga trabahong ito ay binigay na po ng employer sa atin yung responsibility ng pag uh, qualified po ng ating mga aplikante. All right. Pag lumabas po yung ating job offer, kailangan na po natin magbayad ng second installment po natin, no? At ay process na po natin ang inyong work permit. Pagka pinaras na po natin, yan, magsasubmit na po tayo ng additional documents. Kasama na po dyan yung police clearance, certificate of employment, no? at salary certificate. At dito po ay mag na po tayo. Magbabayad na po tayo ng third installment po natin. Kaya kung papansinin po ninyo, kay GBG po, wala po tayong kinukuhang processing fee kapag wala pong progress sa inyong application. Every progress lang po ng application po ninyo, saka lang po tayo kumukuha ng processing fee sa inyo. Alam nyo ba, may mga aplikante nga na gusto magbayad ng buo yung full payment. Hindi po ako tumatanggap. Alright? Kasi nga, mas gusto ko na staggered lang po ang inyong payment. Para at least, every progress lang po ng application po ninyo. Saka lang po tayo naniningil. Okay? To be honest inyo, may mga aplikante po na gusto magbayad ng one-time payment lang. Hindi ko po yan tinatanggap. Alright? Kasi nga mas gusto ko yung uh, magamit po ninyo sa ibang bagay, yung mga pera po muna ninyo. Alright? So, ang step 3 po natin, submission of final documents kasama dyan ang original passport, visa page, travel insurance at saka bank statement. Now, lilinawin ko lang po ha, sa mga gusto po mag-apply papuntang Europe, alam nyo po ba last month mayroon po kami tatlong rejection dyan sa Pilipinas na aplikante. Tatlo po ang na-reject papuntang Poland. Ang isang rejection po, ang isa po sa mga reason kung bakit po na-reject ang kanilang application ay lack of funds po ang kanilang mga bank account. Now, ito po, I just want to be honest sa inyo na ang bank statement po, isa sa pinaka-importanting documents po ito na kailang-kailangan po natin. Now dito po sa bank statement, ang sabi po ng consular, kailangan po mayroon kang at least minimum na 3 to 6 months transaction. Pag sinabi ko pong transaction, ibig sabihin po may pumapasok na at least 30 to 50,000 pesos every single month. Now sa transaction po, since po ito ay transaction, for example po si Ma'am Marvie, nagsahod ng 30,000 Winidraw niya po muna yung 30,000, pinasok niya po ulit ang 10,000 o di kaya yung 15,000. So 50,000 na po yon, tama po ba? Pero hindi naman ibig sabihin na kailangan nakastay po ang pera doon kasi ang pinag-uusapan po natin, transaction po siya, no? Ibig sabihin po ito yung labas at pa, uh, labas at uh, ano nang ano po natin at uh, uh, pera po natin, labas at pasok ng pera po natin. Ibig sabihin po nito, ang hinihingi po ni consular, gusto niya lang makasigurado na may pumapasok sa atin na pera, no? Doon sa bank account po natin. All right? At by the time po, Ma'am uh, Marvie at Ma'am Jennifer na ininform na po kayo ng ating processing department. For example, Ma'am Jennifer, uh, itong date na po na ito, Ma'am. Possible po na mayroon na po kayong uh, interview sa embassy. By the time po ma'am na mayroon na po kayong uh, schedule, ma'am kailangan ang inyong bank account. Mayroon po siyang available balance na at least at least ano po, at least 2000 euro. euro. Magkano po sa peso 'yon? At least 80 to 100,000 plus po. Mas maganda po ma'am, mas malaki. Kasi nga, na babanggitin ko po ulit ha. Ang reason kung bakit po na-reject ang isa namin dyan sa Pilipinas, ang isa naming aplikante, we find out no na ang nakalagay kasi alam niyo kung bakit by the time po na reject ang inyong application nakalagay po ang reason kung bakit po na reject ang isa po na reject kasi nga lack of funds kasi alam niyo kung bakit honestly speaking po sa inyo for the last how many how many years usually po ang hinihingi po nila na bank statement 50,000 lang na uh, 50,000 pesos lang available sa ba banko ninyo okay na. Pero right now po, tumaas, nagbago po yung standard, 2,000 euro na talaga. Kaya nga we are we urge to uh, ano uh, prepare our applicants na dapat po ay mayroon pong available balance ang inyong mga bank account by the time po na kayo ay mayroong interview na na at least 2,000 euro. All right? Now, baka sabihin niyo sa akin, sir, paano yan kung wala kaming pera? Ang gagawin po ninyo by the time na mayroon na kayong interview, ang gagawin po ninyo is ay uh, ang gagawin po ninyo, ang gagawin po niyo ay uh, kailangan ay uh, mag -ano po kayo, mag uh, tawag nito, mag uh, uh, hiram po kayo sa inyong mga kaibigan o kakilala, tapos after po ng mga interview po ninyo, eh today, ano ibalik ko na lang po. Pero again, Wag na wag po ninyo withdrawin ang pera sa bangko po ninyo kapag wala pa pong visa stamping po doon sa passport po ninyo. Again, Ma'am Marvie, kakausapin kita mamaya, Ma'am ha. Pagka ano natin, mamaya mag-usap po tayo. Alright, kasi may concern yan si Ma'am Marvie sa kanyang bank bank account. Now, isa sa reason, tatlo po ang na-reject po namin diyan sa Pilipinas na nire po namin right now. No, ang isa pa, ang isa pang uh, na-reject po namin, ang ang isa bukod dun sa lack of funds, ang isa naman ay ang kanyang reason naman kung bakit po na-reject, alam niyo kung ano, ay ang kanyang uh, work permit is seasonal. So we find out na dyan po sa Pilipinas ay hindi po nila inaaproban ang uh, uh, ang inyong mga visa kung kayo po ay nakabisa sa Pilipinas kapag seasonal job po ang inyong work permit. Alright? Kaya I'm so thankful na rin na hindi po lumabas ang mga iilan po sa ating aplikante dyan na nasa Pilipinas na seasonal job. Kasi nga po, ang isa po na na-reject po namin dyan is seasonal job po ang kanyang uh, work permit. Kaya we find out na kailangan ay dapat regular uh, tawag nito regular work permit po ang ating uh, kakailanganin bago po natin kayo i-submit ng inyong application po diyan so ito po ay uh, uh, ano po i-inform po kayo ng ating processing department by the time po na kayo ay may mga interview na no that's the reason kung bakit uh, may mga uh, ilan na uh, delay po ang inyong work permit kasi nga ay nag-change po tayo from seasonal to uh, regular work permit na rin. All right? So don't worry about that kasi nga sabi ko nga sa inyo mayroon po tayong proper communication sa inyong processing team sa de processing department ko natin pag lumabas na po ang inyong work permit. At isa po sa mga preparation is dapat mayroon po kayong mga personal email na ibibigay po sa amin kasi yun po ang gagamitin po natin sa visa lodging po ninyo right, So, hingi po kami sa inyo ng authorization. I believe po lahat kayo may mga email, may mga personal email. Kung ayaw po ninyo gamitin yan, gumawa po kayo ng bagong email at yun po ang ibibigay po ninyo sa ating processing team para po sa inyong visa lodging. And yan nga po ay ibibigay po sa, ibibigay namin sa inyo yung lahat ng details na yan once po na uh, mag-start na tayo ng visa lodging po ninyo. At dito po, magkailangan nyo na po ibayaran or final settlement po ninyo ang inyong Uh, final settlement na remaining kay GBG. Kasi ito na yung time na pupunta na po kayo ng mga embassy at para sa inyong mga visa stamping po ninyo. Again, we will not let you go there sa embassy no, na hindi po kayo fully oriented. So tatatawagan po kayo ng ating processing department. Sila po ang mag-communicate po sa inyo. Tuturuan po kayo kung ano yung mga sasabihin po ninyo. Remember, kapag sa embassy po kayo pupunta, malaki po ang chance na i-interviewin po kayo. Pag sa BFS, may uh, possibility na hingiin lang ang mga requirements po ninyo. But again, we cannot afford to take the rest. No? Kaya nga, bago po namin kayo papuntahin doon, ay talagang dapat fully oriented po kayo. At abangan po ninyo yan once po na nag na po kayo ng inyong application. Alright? So, ang step 4 po natin, please take note na hindi po kasama sa processing fee po ninyo ang uh, babayaran po ninyo kay GBJ yung inyong plane ticket ang inyong uh, visa stamping, ang inyong medical and other government fees kung saan po kayo right now naka-base. For example, kung si Ma'am Jennifer na sa Hong Kong, may babayaran sa dyan na medical niya, visa stamping at saka yung kanyang plane ticket. Pero mura na lang po yan. Sa mga taga-Pilipinas, kayo po ay mayroong pang additional na babayaran. Again, Since po kayo ay ma-unders ng ating POE po dyan at kayo po ay mayroong OEC, yung Overseas Employment Certificate, may additional pa po kayo na babayaran dyan sa ating kapartner na recruitment agency kasi yan naman po ang kanilang income sa pag-asikaso po sa inyo. At legal po yan ha. Kasi nga, yan po ay ina po sila na mag sa mga aplikante ng at least 800 to 900 US dollars. So sa mga taga Pilipinas, once po kayo ay nag-portion na ng application po ninyo, we will give you all the details kung sino po ang mga ka po natin ng mga company po diyan. Once po na lumabas na ang inyong work permit. So ibig sabihin, ang process po muna sa amin po muna. Pero once po na magkaroon na po kayo ng visa lodging po, yan na po yung time na i-endorse na po namin kayo doon sa mga recruitment agency na ka-partner po natin diyan sa Pilipinas. At we will give you that once po na kayo ay nag na ng inyong application. All right? So, ang processing department po natin will provide the following attachment to the documents that will be needed during the candidate applicant interview into the embassy. Kahit po yung covering letter of affidavit, there will be a training to be conducted prior to the candidate applicant interview into the embassy. Ibig sabihin po, wala po kayong ibang alalahanin at wala po kayong ibang gagawin kundi makinig lang po sa advice na gagawin po ng ating processing team kasi sabi ko nga sa inyo ang processing team po natin kasama ko sila sa mga previous company ko ang experience ng mga ito more than 10 years 15 years na po sa processing team kaya nga po uh, dito ay uh, nakakasigurado po kayo na tama ang gagawin po natin so can you imagine kahit nga yung mga na reject po natin ng mga applicant eh is malaki naman yung chance na makakuha pa sila ulit ng kanilang mga visa uh, papuntang Europe kasi nga mayroon po tayo mga advisor kung ano po ang gagawin po natin doon kung bakit sila na reject. All right? So again, tapos na po tayo ang ating processing fee po for uh, uh, Europe, no? Uh, majority po ito lahat ng Europe is 13,000 dirhams, no? Ito po ay staggered yun naman babayaran, hindi niyo po ito bibitawan ng one time. Malaki po ang 13,000 kung ito po ay gastos. Katulad po right now, launching po ng ano, ng iPhone 15 dito sa UAE. Alam nyo ba na, grabe po ang pila sa mga malls. Pero, imagine mo, oh, magkano lang ang kinikita ng mga yan. Pero may pambili sila ng iPhone. <laughs> okay? So, ang point ko, ang 13,000, malaking pera po ito. No? Kung ito po ay gastos. Pero kung ito naman po ay, uh, ang kapalit naman po nito ay opportunity at kumita tayo ng more than 50, 60, 70, or 80,000 or more than that, maliit po ang 13,000. Alright? Kasi nga, ang pinag-uusapan po natin dito, hindi po yung ilalabas yung ibabalik po nito. Again, tandaan nyo po lagi, if you will not take rest, you will not become successful. Kaya tandaan po natin na ang 13,000 na ito, ito yung magiging susi natin sa matagal na natin problema. Baka sabihin mo sa akin, sir, gusto ko sana kaso lang wala akong pera. Naintindihan kita. Kasi kahit ako din naman, 16 years ago, nang ako po ay nag-decide pumunta ng Dubai, wala rin po akong pera. Kaya na-convince ko yung sarili ko na sabi ko, bah, mukhang 10 years na ako nagtatrabaho dito sa Maynila, walang nangyayari sa akin. So kaya po ako nag decide na pumunta ng Dubai. Remember, you have the free will to decide kung anong buhay ang gusto po natin. Do not let other people to decide kung anong gusto mong marating sa buhay. Huwag mong pakinggan yung mga chismosa sa paligid mo at yung mga nagdi discourage sa'yo. At dahil of the day, ang pinag-uusapan natin dito, future mo at future ng mga taong umaasa sa buhay po Kaya nga, sabi ko nga, hindi ko naman sinasabi na kailangan ngayon mag-decide ka na. Kung kayo po yung mag-asawa, then you have mag -ano ko muna, mag nilay nilay muna kayo. Ipag-pray niyo po muna ito kung tama po ba ang gagawin nating desisyon o hindi. Huwag po kayo mag-decide na mababa po ang inyong mga mood, no? ah uh, down po ang ating mga sarili at huwag din po kayo mag-decide na super excited po kayo na mataas po masyado ang emotion po natin. Kasi nga sabi ko nga kahapon, ay uh, usually kapag ka hindi po stable yung ating emotion, mali po ang desisyon na nagagawa po natin. Parang ganito, para mas uh, mas mas maintindihan niyo ang ibig kong sabihin. 'Di ba pag usually pag tayo galit sa ating mga partner, nakikipaghiwalay po tayo. Tama po ba, Ma'am Mariel? 'Di ba pag tayo po ay <laughs> pag tayo po ay galit, 'di ba? Uh, 'Di ba Ma'am Marvie? 'di ba Ma'am Jennifer, pag galit ka sa asawa mo, ay maghiwalay na tayo. Napakaliit naman ng ano mo. Ay hindi 'yung ano, Pasinsya mo, 'di ba? Ganun ka. <laughs> 'Di ba ano? Ah, uh, sino pang nandito? Ah, uh, sino pa ba nandito? Si Ma'am Eileen, 'di ba Pagkagalit po tayo, Ma'am Josephine, pagkagalit ka, 'di ba? Ay, na tayo, nagkikipaghiwalay ka kagad sa asawa mo. Pero pag nilambing na, nalika na. Ay, sorry na, nagsorry na 'yung asawa. Tapos magsusorry ka rin agad. Sorry na sa nasabi ko kanina. Okay? Ah, uh, galit lang ako, 'di ba? Nag-I love you na agad. 'Di ba, Ma'am Marvy? Tot Totoo ba 'yan, Ma'am Marvy? Ibig sabihin po, pag tayo po 'yung nagdesisyon, lalong-lalo na kapag mga major decision po ang gagawin po natin, 'wag po natin hayaan ang ibang tao. Remember po, magkakaiba po ang guhit ng palad po natin. Iba po ang swerte ng ibang tao, iba din po ang swerte mo. So 'wag na 'wag mo pong hayaan na ang ibang tao po ang magdidesisyon para sa sarili mo. All right, kasi marami pong ganyan. Alam mo ba may mga aplikante po tayo na decided na, na discouraged lang, ay alam mo 'yon? Nakarinig niya ng uh, negative ay nagaano na nag, uh, nagbabago na rin yung kanyang isip. Tandaan po natin lagi, uh, there are more than 7 billion population in this world. Hindi ka ba nagtataka? Yung fingerprint po natin hindi magkakamat Ganun po tayo ka-special. Kaya ganun po, ganun ka po kinreate. Ibig sabihin po, ang swerte at ang plano ng Diyos sa iyo magkaiba po sa plano ng ibang tao. All right, At tandaan po po lagi, ang kaakibat po ng swerte na gusto mo mangyari sa buhay mo, kailangan po mag-decision ka. <laughs> All right? Tapat po, tama ang decision mo. Ikaw po ang mag-decide -de para sa sarili mo. All right? Ang point ko, wag mo pong hayaan yung ibang tao ang mag -de para sa buhay mo. All right? Kasi nga, sabi ko nga, God has plans to each and everyone one of us. At ang swerte ay lumalapit po yan sa mga taong positibo ang buhay. Hindi po yan pupunta doon sa mga taong negative. Pagkagising pa lang, negative na agad ang nisip. Baka hindi ako makalis. Ito yung tips ko. Once na ikaw ay mag-decide na na mag-apply dito, dapat positibo ka sa buhay na itong trabaho to ay para sa iyo. Yun po ang sikreto. Dapat you have to be very positive in life. No, Hindi yung parang... Uh, nakarinig ka lang ng negative is uh, negative ka na rin agad. Remember, ang luck ay uh, ang kaakibat po niyan is yung pagiging positibo natin sa buhay. Kaya nga lagi like, ko sinasabi, decide what kind of life you actually want. Ano ba talaga ang buhay po natin? Wala pong instant sa mundong ito. Maniwala po kayo sa akin sa hindi. Kahit po yung mga nananalo sa luto, hindi po sila nananalo nang hindi po sila tumataya. Ganon din po sa buhay. Kung gusto po ninyong makarating doon, tumaya po kayo. All right, hindi po ito mangyayari na kahit po nagdadasal ka, no? Uh, umiiyak ka, paluhod papuntang altar, pero hindi ka naman nagde-decide, hindi ka nagpo course ng application mo, hindi po mangyayari ang isang bagay. All right, ang ibig ko pong sabihin, ano po ang buhay na gusto po natin? Kontento na ba tayo sa araw-araw na ginawa ng Diyos? Yan na lang ba tayo or ikaw ba yung tipo ng tao na nangangarap ka rin? na sana one day ganito mangyayari sa akin. Sana one day yung pangarap ko sa mga anak ko, yung buhay na gusto kong iparana sa mga magulang ko kung sila pa ay buhay pa naman, ay maibigay ko man lang. Kasi nga, again, God given us the free will to decide. Kaya minsan tayo po ay natitik advantage, marami pong Pilipino ang gusto laging madalian, instant. ba diba? Kaya nga minsan natitik advantage po tayo. Diba minsan naluluko po tayo kasi nga ang gusto natin lagi madalian. Wala pong instant sa buhay. That's even biblical, 'di ba? Nakalagay nga po sa Bible. Alam niyo ba? Sabi sa Bible, sabi niya, pag hindi daw tayo magtrabaho, hindi daw po tayo pwedeng kumain. Pag tamad daw po tayo. Ibig sabihin po, everything has process. Ang instant lang po sa mundong ito, instant noodles na lang. <laughs> All right, wala pong instant, 'no? May proseso po. At kung ikaw ay willing mag-undergo sa process na to, minsan, kaya po minsan nahihirapan po tayo kasi piniprepare ka doon sa malaking blessings na parating po sa'yo. Kaya nga, like ko sinasabi, decide what kind of life you actually, oh, uh, well, well, actually want. You are never too old to set another goal and you are never too old to set a new dream. God's timing is everything. All right. So tapos na po tayo. Once again po, maraming maraming salamat po sa inyo. I wish and I pray na sana po nakapagbigay ako ng kaunting uh idea at knowledge po sa inyo kung paano po ang pag-apply papunta doon at the, at, the, at the same time ay sana po nakapagbigay ng counting principles and west dam na magagamit nyo rin po na hindi ko naman sinasabi na JBG lang ang pwede ninyong applyan there's thousands or even millions of opportunity out there na pwede nating kunin no ang point ko kung sakali man uh, itong company ito ang inyong pipiliin i pray no uh, isa sa mga prayer ko na sana ay of course maging successful applicants ka kasi nga gaano kasarap sa pakiramdam ng isang kumpanya na yung aplikante na nagtiwala sa kanya ito yung naging daan para marating po ninyo yung mga bansa na gusto ninyong puntahan so once again po maraming maraming salamat sa inyo God bless you all kung kayo po ay may mga katanungan kung kayo po ay gustong may clarify at ah uh, may gusto pong i ano i, uh, tanong po diyan pwede po ninyong i-chat or pwede po kayo mag-unmute ng inyong mga mic one on one lang po tayo nandiyan po si ma'am Jennifer po ninyo nandiyan po si ma'am Catherine po ninyo si ma'am Mitch Sir Orlan si ma'am Mariel po ninyo na they are very much willing to assess with your question no para test pag-usapan po natin yung inyong mga katanungan so wag na wag po kayong maumalis ng webinar na ito na hindi po natin nasagot ang inyong mga Uh, concern. All right So once again po, maraming maraming salamat sa inyo. God bless you all. Pag-pray po natin yung company po natin, ang GBG, na sana po ay uh, magprosper prosper pa po tayo para at least makapagbigay daan at opportunity po sa mga taong naghahanap ng opportunity papuntang abroad. So again po, maraming maraming salamat Ma'am Jen at Ma'am Kat ay uh, let's start with their question. Alright? Uh, Ayan. Thank you so much. Thank you so much po sa natitirang 21,000 participants. Ah, uh, sana po gising pa po kayong lahat. Ah, uh, Ma'am Marvy, Ma'am Jennifer, thank you so much po sa pananatiling pagsama sa amin. Gabi-gabi. Ayan. So, um, start po natin yung mga questions. So, yung iba po na, especially yung mga first-timer, ah, uh, ito na po yung chance nyo na magtanong. So, chat nyo lang po dito sa ating chat box kung ano po yung mga katanungan or siguro may mga konting kainawan kayong gustong uh, i-raise. So, yan. Ito yung chance natin. How about Ma'am Marvie and Ma'am Jennifer? Kung po ang waiting game. Waiting game na lang po ito sila, lalo si Ma'am Marvie, ano. May mga magtatanong po ba dyan? Sige, recitation tayo. Ha? yeah, um. So, nandito okay. din yung mga uh, ongoing nandito applicant siya, no? natin. Si Ma'am Roselle, si Ma'am Beng, and then si Ma'am mm -hmm. Jessica. May mga questions po ba kayo, Ma'am? Na-receive niyo po ba yung email ng ating processing team? So I believe uh, within this week or end of this month, lalabas na po ang inyong work permit. So antay-antay lang po tayo. May question po sa akin, sir. Yeah. Uh, aside daw po sa Malta na caregiver, saan pa daw po may available job na caregiver daw? caregiver. Uh, Mama Rachel, pakita sa Caregiver. So meron po tayong caregivers, mga uh, and carers, mga healthcare professionals bound to UK. Pero meron po itong mga requirements na kailangan yung i-provide. Meron po itong English test at may interview din po sa employer. So, ang kailangan nyo po is kung interested kayo sa as carer bound to UK or Malta, uh, kailangan nyo pong mag sa amin ng CV para ma-assess namin kung qualifi qualified po ba kayo. Okay, uh, ibang ibang questions po po. Or clarifications. Si Ma'am Marvy, ang concern nito ni Ma'am Marvy about sa bank statement niya. Anyway, I will discuss about the bank statement ano uh, or uh, the senior ng mga ano mga director ng mga kapitao yung mga ongoing, no? Yung mga, uh, yung mga, um, mga kasi halos sa kapitao ko wala lahat. Anyway, so sa bank statement po niyo, I just want to uh, clarify, no? Mayroon po tayong uh, tatlong aplikante na na-reject ang kanilang application, majority po ng rejection ng isa is sa bank statement. Kaya nga po, ay may ganitay na lumabas na ang inyong work permit, ay masusi po natin itong pag-uusapan. Mati yung processing department, hindi na kami ng Marlene, hindi na po si Mga Jenpo na sa -in, -in, -in sa inyo, hindi na po si Mga Marlene, hindi na po ako. Ang uh, handle na po sa inyo, pag lumabas sa inyong work permit, i-design na po ito sa inyong <mulit> inyo requirements. so, so, yung ating harassing na. Isa na po ang hawak sa inyo at sila na po ang mag-aasipaso. kaya right now, ay piniprepare po kayo habang kami po ang nag-handle sa inyo, ay piniprepare po na kayo sa inyong requirements. Ba, una, sa tabi po sa inyo, ang bank statement po ninyo, this bank statement po kailangan po natin. Alright. Alright. Pagka nag-start na po, mamarbi din po yung ito, yeah. Pagka nag-start na po yung ating uh, uh, uh ating processing uh, uh, department uh, with your visa login po sa system, system. So, sila po ang mag-a-advise sa inyo, kailangan gano'n nyo na po kung anong bank statement. Now, ang bank statement po yung kailangan, ang sabi po doon, kailangan po natin na at least 3 to 6 months transaction sa mga o-amang po natin. 3 to 6 months na wala na tayo yung All right? Nag-iiko nag daw tayo. tayo. Ah, paki mute yung muna. Oh, nag-iiko daw po tayo. All right. So doon po sa bank statement po natin, kailangan po ay dapat mayroon po tayong consistent na transaction sa bank account po natin na at least 3 to 6 months. Okay? Pag sinabi po natin 3 to 6 months, kailangan po ang ating bangko may pumapasok o may transaction na at least 30 to 50,000 pesos and up. Okay, 30 to 50 pesos uh, pesos and up. Ah, uh, 'di ba sabi ko sa inyo, kung sumasahod kayo ng 20 o 30,000, ang gagawin po ninyo is withdrawin niyo po muna, ibabalik niyo po yung 10,000 o di kaya yung 5,000 o di kaya naman gagamitin po natin yung card natin sa mga groceries para at least may transaction lang po yung bank account po natin. By the time po no? By the time po na kayo ay mayroon ng interview para sa visa stamping po ninyo, kailangan yung inyong bank account na ginagamit na po na yan, na pinakita po ninyo sa inyong requirements, kailangan po, take note about this, ma Rosel, Jessica, and uh, sino nandito si Beng, si Ma'am Marvie. Kailangan po ang inyong bank account na ito, may available balance po siya na at least 2,000 euro o ibig sabihin 80,000 to 120,000 pesos. Mas malaki, mas maganda. All right? Kasi dati, uh, kung maaalala niyo uh, Miss ano, Ma'am Rosel at Ma'am Jessica, ang sabi, ang sabi ko sa inyo 50,000 lang. Pero yung na-reject po natin sa Pilipinas, kaya siya na-reject kasi nga 65,000 lang po ang kanyang pera sa bangko. Nakalagay doon sa rejection, lack of funds no nakalagay doon sa reason kung bakit po na-reject yung kanyang application so lack of funds siya now itong 2000 euro yung 2000 euro or 82 to, to 80 to 100,000 pesos hindi niyo po ito i-deposit ide ng one time ha all right please take note about this hindi niyo sa i-deposit ide ng one time all right By the time po na kayo ay nag-start na ng visa lodging po ninyo, Ma'am Rosel, ang gagawin po ninyo dito, For example, may pera na kayo right now sa bangko, 50,000 o di kaya 80,000. Next week, kailangan mag-deposit po kayo at least 15 o di kaya 20,000. So hindi yo po i-deposit ng one time po ito ha, bawal din po yon. Kailangan po mag-deposit po muna kayo ng 10,000 o di kaya 20,000, 30,000 hanggang maabot po ninyo ang 80 to 100 to 100,000 plus. Kasi alam nyo kung bakit, napakahigpit po sa Pilipinas. Kaya right now pa lang, ay piniprepare ko na po kayo para at least by the time na nag-start na po tayo, hindi po tayo magka-problema, hindi po kayo matulad doon sa tatlo na na-reject po natin. Although, kapag na-reject po kayo, mayroon naman po tayong 14 days to reappeal, but that will be hassle at additional expenses po sa atin. Kaya as much as possible, ay ayaw po natin magkaroon ng ganun. Alright? Kaya nga, importante po na dapat ay prepared po tayo. It's not my liberty sana to uh, Uh, ano sa inyo, i-explain na ito sa inyo ng maayos kasi dapat si ano po ang mag-ano niyan sa inyo, ang ating uh, processing team. But since nandito kayo right now sa webinar, at least maging benefits din po sa ating mga uh, first timer. May idea na po sila. All right? So kaya po mahigpit ang process kasi remember, ulitin ko po ha, kaya po mahigpit ang process. ah uh, remember po pupunta tayo ng Europa. All right? 26 to 27 countries po yung ating pupuntahan. Now ma-access po natin. Alam nyo, itong mga uh, restriction na ito, minsan tayo din Pilipino ang may problema. Kasi karamihan sa mga aplikante, by the time na dumating sila doon, ay kung ano-ano nang pinagagawa. No? Binsan, wala pang dalawang linggo, tatlong linggo, lumilipat na doon sa iba-ibang mga bansa. So, advice ko sa inyo, lagi ko sasabi, since kayo ay galing sa GBG, huwag po yun yung gawin na pagdating po ninyo doon ay after a month, two months, nilipat na po kayo. Pupunta na kayo ng Italy, pupunta na kayo na kung saan-saan maglamwerda na kayo. <laughs> Alright? So, intayin nyo po na magkaroon kayo ng six months to one year. Mayroon na po kayong mga patawang nyo, mayroon na kayong TRC. That's the time po na kayo ay pwedeng umalis. Kasi pag may TRC na po kayo, mayroon na po kayong uh, security na kung saan ay just in case man hindi man kayo makahanap ng trabaho doon sa Spain, pwede kayo bumalik ng Poland o di kaya kung saan man kayo nakabase. No? Ganon po ang gagawin po natin. Alright? So, ito pong mga ano na ito? Ito po mga requirements ninyo sa inyong ano sa inyong visa stamping. Ang processing team po natin, hindi na po kami ang hahawak sa inyo. So inaantay na lang po natin na lumabas po ang inyong mga work permit at ang pag lumabas na po ang work permit po ninyo, we will give you a proper endorsement doon sa ating processing team. So gagawa na po tayo ng group chat, no? Either sa uh, Messenger o di kaya po sa WhatsApp. Tapos nandoon na po yung ating processing team, sila na po ang makikipag-communicate po sa inyo, no? Kasi nga katulad po ng paalis po natin, may mayroon, mayroon po tayo isang paalis papuntang Canada next month, no? Na nag-nagbisa ano na po siya, nag-lumabas na yung kanyang uh, biometric kahapon. So, kaunting ano pa, pa-pantay pa, pa uh, make sure na kayo po ay fully uh, prepared na sa mga requirements po ninyo para at least by the time na lumabas na yung inyong work permit, dire-diretso na <clears throat> dire-diretso na yung ating magiging proseso. Alright, sabi ni Ma'am Rosel, ako po may laman siya pero ang um, nag-in ako ng 230 to peso, may balance naman siya. Ah, uh, okay. Ayan, katulad ng sayo, Rosel, mayroon ka ng 100, 110. Okay. Maganda po yan. Kung uh, by the time po na ikaw ay mayroon ng ano, mas maganda, madagdagan mo pa siya. Kasi mas malaki, mas maganda. Kasi nga, yung na-reject natin dyan sa Pilipinas, lack of funds. Pero actually, For the past how many years, 50,000 lang dati ang hinihingi nila. Pero right now, medyo malaki po talaga. Alright? Now again, ito ha, kung baka ang iba nitong mga first-timer, baka nag-aalala, paano yan, wala kami 100,000. Ang sabi ko sa inyo, by the time na kayo ay mayroon ng visa stamping, hindi manghiram po muna kayo, pagkatapos ng visa stamping po ninyo, na prob na ang inyong mga visa, nandoon na sa passport po ninyo, hindi withdrawin nyo at ibalik doon sa mga taong hiniraman po ninyo. I Yes, unti-unti nyo sa, inanggit ko na kanina, unti-unti nyo po itong ilalagay ha. Uh, ilalagay nyo po ito. Unti-unti nyo po yan ilalagay. Uh, dapat po, kung ngayong buwan, ngayong linggo, naglagay pa ng 50,000. Next week, again, 20,000 to 10,000. Ganun po siya ha. Hindi siya pwedeng ilagay ng one time. Anyway, bibigyan naman po kayo ng, ano, bibigyan naman po kayo ng uh, instruction ng ating uh, processing department. Tatawagan po kayo niyan, isusumpo kayo. For example, kung ikaw po, Ma'am Rosel, ay mayroon ka na, ikaw na yung nauna. So ikaw po ang iwa, iwa one on one sum ng ating processing team. So i-guide ka po nila, tuturuan ka po nila kung ano ang inyong mga gagawin po dyan. Kasi nga, uh, experience po natin, since may na-reject po tayo sa Pilipinas, is isa po yan sa mga learnings natin natin, learning curves po natin right now. Kaya kayo, Uh, since tayo ay nag-aantay pa naman ng work permit po ninyo, we will prepare you properly para at least may wasan po natin yung ganyang problema. Alright, so sa mga first timer, mayroon ba kayong mga tanong? Ay, mayroon. wala pa laman ang bangko ko. Nilalagyan ko pa kinukuha ko din. Okay, wala namang problema yan, Jessica. Importante dyan is uh, ay kailangan by the time na ikaw mag-interview, huwag niyo pong i-deposit one time. Hindi po pwedeng one time ha, mambing. Ma Ma one, hindi po siya pwedeng one time. Alright, mahigpit po yan kailangan check po kasi ang inyong mga bangko kaya uh, yung ating processing team sila po ang uh, uh, magre-reach out sa so inyo at tuturuan po kayo kung ano yung mga gagawin po niyo sa mga first timer baka sabihin ng mga first timer bakit kami hindi na entertain <laughs> sa mga first timer pwede kayo magtanong ha uh, ito kasi yung mga ongoing natin uh, mayroon na po silang ano uh, mga ongoing application kaya pinag-uusapan po natin So regarding naman dito sa question ni Ma'am Marvie, uh, as per our processing team po, sabi po nila is mag-open ka po ng bank dyan sa Taiwan, personal bank account mo as, as soon as possible. Maganda, okay, okay. maganda Habang ongoing yung work permit mo. Kasi hindi naman basta-basta lalabas yung work permit. Hello? galing sa Malaysia, so Malaysian okay. passport. naman. First country siya. Yes, I mean, Same process. I mean, so Ma'am Marby, advice ko po sa inyo pag kukuha niyo ng uh, ardinyo ng next one, uh, mag-open ka po agad ng bangko. Tapos doon niyo po ipasok ang sahod niyo and then kailangan namin may transaction siya from 3 to 6 months. May time ka pa naman po. Oh, last two question. Ma'am um, I'm um, Jen. Last, uh, last two question po. So, Ma'am Marby, may ano ka pa ba? May questions ka pa ba? Ma'am Marby, mayroon pa pa rin ganang time, Ma'am Marby. Huwag ko rin po. Mayroon ko time. Uh, ah, uh, prepare para sa occasion mo mga Barbie. That's that's ah, oh, that's really okay uh, kung okay. um, uh, susunod, mag-start ka ng, ah, bangako mo dyan sa susunod anyway, ma'am, ah, hauwi-hauwi, magbabakas naman ang mga work permit ng mga mga ko na, yung makalakos ka na ng mga Pero basta lang na-discuss sila po, or I'll ask yung mga mo Sir, ah, may problem um, dito uh, si Ma'am Reggie. dahil sa tayo, <that> kumuli siya ng strength, body, and population. Pero hindi na functionate with anything. Magkaka-home level po siya. Alright. Okay. Ibig sabihin po, mga um, Jimmy, meron ka bang ibig sabihin po, na-brace uh, mo ka, mo'n track mo po po, ibig sabihin na-access mo, na-alala-alala ka ba doon mga trabaho? Kasi po, ma'am, ano po ang trabaho mo doon? Kailangan po natin ito. Hindi na ako maraming. Okay. Hindi, hindi ako nakaramute eh. Ayan. Ma'am Regeline, kung ikaw po ay uh, galing ng Saudi at wala ka pong proper exit, uh, ang tanong ko po sa iyo, nakailang years ka po ba doon? Kasi kung more than two years ka na doon, ma'am, ay wala na yan pagiging problema kahit na hindi ka na bumalik kasi wala ka naman na bridge na contract. Hindi ka naman nagkaroon ng record. And Si Ma'am Marvin, narinig niyo po ba yung sinasabi na sir kanina? So, don't worry po, may enough time pa naman po tayo para maayos mo yung sa bank account mo. At pupunta naman po kami dyan by next month, paglabas ng mga work permit ng ating mga applicants sa Taiwan. So, pwede niyo po kami imit dyan para magkausap po tayo ng maayos. Okay. May so, question so, si ano? Ah, uh, ayan, narinig ko ba ako? Pakita niyo na number 1 kasi wala ko tawag ako sa PING, Ma Jessica. Ma'am Jessica, narinig ko ba kami? Sabi ni Ma'am Beng, Sir, kami po ba na nasa Pilipinas na waiting ng work permit sabay-sabay? Hindi po. Hindi po kayo magsasabay-sabay kasi depende po 'yan sa appointment. Kung sino yung mauunang magka-appointment sa inyo. Apo. So tama 'yan, sabi ko rin po ito. Ah, uh, Beng, Beng, ang work permit po ninyo, pag lumabas po yan, ang inyo pong schedule ay hindi po kayo sabay-sabay. right, Pero mayroon naman po kayong 60 days waiting dyan sa Pilipinas. Ibig sabihin, by the time na nakakuha na po kayo ng mga visa po ninyo, for example, gusto nyo magsama, na gusto mo mo kasama umalis si, uh, si Ma'am Jessica. So mayroon kayong 60 days na to stay in the country. Ibig, nakalagay nga yan doon sa kontrata natin, di ba? Pag once na kumuha na kayo ng visa, may visa na po kayo may 60 days po kayo na binibigay bago po kayo makaalis. So dapat, within 60 days po, by the time na na-approve na yung visa po ninyo, makaalis na po kayo dyan. So in addition po dun si sinasabi ni Sir, kapag alimbawa si Ma'am Beng is na-stamp na ang visa niya, pwede, siyang, pwede niyang antayin si Ma'am Jessica. Pero within 60 days, kailangan makaalis po kayo dyan sa Pilipinas. So, pero I doubt po na mag-aantayan pa kayo kapag nagkabisa na kayo. Tama. Si Ma'am Rosel, mag-wait mag na lang po kami. <laughs> I doubt ma'am na mo kung sino man sa kanila kapag may ano ka na, may visa ka na. Sir, um, para ako Oh, years Sabi ni Ben, kasi... Uh, yun. sige. Sige. Yun. Wala na magiging problema yan, Ma'am Regilin. Kasi nga, two years po. Kailangan lang naman, Ma'am, natapos mo yung contract mo doon. So, ibig sabihin lang naman, oh, hindi ka na kasi bumalik. No? So, okay lang po yan, uh, Ma'am Regilin. It, it will not affect to your application po. kasi daw sa masabi ang sabi ni Ma'am Ben kasi gusto daw niya sabay-sabay silang three. So, ganito po kasi yan Ma'am, hindi po kayo sabay-sabay magkaka-appointment. Kasi nakadepende po yan sa embassy or sa BFS. Yes. So in addition po doon sa sinasabi ni Ma'am, uh, ito ang sasabihin ko for ano ha, for Rosel, Ma'am Bing, and Jessica. Pag lumabas po ang inyong work permit, ay uh, start up po tayo ng visa lodging po ninyo. Okay? So kung sino po ang mauuna sa interview, yun po siyang mauuna. But again, sabi ko nga sa inyo, yung uh, ask po ninyo kung sabay-sabay po ba kayo pwedeng umalis, nakadepende po yan sa inyong approval. Once na ma-approve po ang isa sa inyo, so kung kayo po, kasi mayroon naman kayong 60 days to wait, eh paano yan kung 30 days hindi pa lumalabas yung visa, for example, ni Ma'am Bing, o di kaya ni Ma'am Jessica, mag-aantay ka ba, Roselle? <laughs> kasi nga, sabi ko sa inyo, 60 days lang ang binibigay po sa atin na allowance once po na na, approved na na yung ating mga visa. Pag once na-approved na, na natatakot sa passport po ninyo, mayroon lang kayong 60 days to stay in the country, kailangan nyo na umalis. Otherwise, pag inabutan po kayo ng 2 months at hindi pa po kayo nakaalis, magre-re-apply po tayo. That's additional 1,000 US dollars ang babayaran po natin. The same on

Ang gagawin po kasi natin, ma'am, kaya nga po ina-allowed kita na magbukas ka rin po dyan ng uh, banko dyan sa Hong Kong, I mean sa Taiwan, para at least dalawa yung banko mo, mas maganda dalawa. Okay? So, pwede natin siya gagamitin pareho. Para at least wala nang reason para ma-reject ka pa nila kasi mayroon kang local bank, at in the same time, mayroon ka rin banko doon sa Pilipinas. So, that will be okay, ma'am ma Marvie. And that uh, Huwag ka muna magpaka stress ha kasi <laughs> uh, ano po tatawagan ka naman ma'am ng ating processing team na uh, once po na lumabas na po ang inyong ang progress ng inyong application. So don't worry about that. <laughs> Sabi ni Ma'am Rosel ay hindi na po ako maghihintay kaya naman may susundo naman ata sa Yes, uh, uh, by the way po sa mga taga-Poland natin ha. Ah, uh, yung mga papunta natin ng Poland, mayroon po tayong representative na susundo sa inyo sa airport from there dadalhin po kayo sa accommodation po ninyo. So, Pilipino din po ang susundo po sinyo sa inyo doon. Kasi nga po, yung ating kapartner po doon, alam nyo naman, yung ating processing team, sa mga hindi pa aware, no? Ang ating po uh, Poland at ang ating uh, Europe, majority po nito, ang kapartner po kasi natin doon, may existing company na po sa uh, Poland. Ang company po nila, Pilipina din po ito ha. Pilipina din po siya. Ang kanyang asawa is Polish. All right? Tapos nakapag-asawa, yun nga po, ang kanyang ang kanyang asawa is police. Ang company po nila sa Europe is more than 17 years to 18 years na. Kaya ang isa sa staff po nila, once na dumating po kayo doon, yun po ang magaguide po sa inyo to pick up you in Warsaw, sa Warsaw Airport at dadalhin po kayo doon sa accommodation. All right? So don't worry about that. po Okay lang daw po ba? Nasaktan siya account nila, bank account Pilipinas. Yes, provided. So, regarding dito sa uh, question ni Ma'am Jennifer, uh, pwede po yun, Ma'am, yung bank account nyo sa Pilipinas. Pero mas mabuti kung mag-open ka din ng bank account dyan sa Taiwan. Para dalawa po. Para sigurado po tayo. Dalawang bank po nila. So, mag-open ka na po ngayon ng bank account mo dyan sa Taiwan, personal bank account po. Para dalawa po ang uh, ipapakita nyo na requirements sa bank statement. Mas maigi po, uh, mas madami. So, wag po kayong ma-stress kasi may constant communication po tayo sa processing team natin. Iga-guide po namin kayo step by step kung ano yung mga tamang gagawin nyo. So, wag po muna kayong ma-stress kasi kami po, kaya nga po, uh, ang service na binayaran nyo sa amin is para ma-assist yung application nyo ng maayos. Ang gagawin nyo po, positive lang po kayo palagi. Positive sa buhay, negative sa COVID ha. Ah, ah, ah. Kasi positive buhay negative sa covid. Okay? Yan po ang ibig sabihin ni Ma'am Marian po in sa inyo. So ano, may mga additional questions pa po ba kasi hindi pa po kami humakain. So, ayun <laughs> muna po kami. So, anyway guys, thank, thank you so much for uh, for joining us. Sa mga existing uh, nating ka-natin na sa Pilipinas sa mga mag-join so, sila uh, mga din. Uh bilanda tipo join with uh, the webinar, no? So, so anyway, Ah, uh, pagkain ko pa pala kanina. Okay lang sa inyo? Sir Melvin, sir Melvin din po. Ati kayo ng permit. Ah, Sir Melvin wala pa ano. Umabas na yung job permit niya, wala pa ano. Umabas na yung job permit na work permit niya lang. All right, so I'll inform our Sir Sir Melvin about that. Okay? Ah, uh, Sir Melvin, ang process po ng ating work permit is 3 to 4 months. So, 'wag po masyado excited. <laughs> Okay, so anyway guys, thank you so, so much. Pwede ka dito sa office natin anytime para ma-update ka po kung ano nangyari sa application mo. Pero ongoing po ang process ng work permit mo. So antay-antay lang po. Okay, so anyway, thank you so much po sa inyo. bye guys. Sa inyo at uh, like sa inyo uh, na. No, oh, Pakainin okay, nyo naman po lang. Jennifer, okay lang ba ma'am Jennifer? Wala ka nang tatanong ma'am Jennifer? <laughs> Mukhang ma si ma'am Jennifer matutulog mo tae, oh. na. Nakakumot na eh. Madilim na doon okay. eh. Sige na guys. Bye Tana bye na, po. na lang talaga. Okay. Ma'am Bay, Ma'am Jessica, Rosel, and the rest po. Bye bye po sa inyo. Kakain muna kami. God bless po sa inyo. Babay, babay. bye bye. Bye bye.